Ayan, good morning pong muli. Ikalawang episode po natin. Dito naman tayo sa Barangay Banlic ng Calamba. Ayan. Linggo pa rin, ika-24 sa buwan ng Mayo 2026. Ang oras po natin, alas 8:22 ng umaga. Bakit ko po laging ipinakikita ito, no? Para po sure na nandito tayo sa area. Yun po yung ating reference na sa katunayan, nandito tayo sa Barangay Banlic ng Calamba. At i-update naman po natin, kagaya po nung request ni Sir Jos Balisno, Sir Patrick Jos Balisno, yan. Shout out Sir Patrick. Request niya po yan sa Messenger. Minsan nakasubaybay din sa atin yan. Ito pong Calamba Depot Contract Package S-07 Bukod Tangi. Napakalawang po nito, 24.5 hectares. Dito nga igagarahe yung mga bagunang tren ng NSCR dito po sa South. Ito na po yung kanilang office dito sa Banlic. Tapos, nandiyan dyan sa paligid na yan yung kanilang maluang na area. Kung ano-ano po yung mga gagawin dyan, yan po ang ating aabangan. Isa-isa, no? Medyo matagal po kasi yung trabaho yan. Dito tila idadivert itong kalsadang to dito sa gitna, dyan sa may bakod na yan. Tapos, papunta po yan dun. Ayan, mayroon ng mga postihan doon. Yan yung ating sisilipin mamaya sa aerial shot. Ito pong kalsadang ito, yan. Dediretso yan dyan. Sa halip na dito. Malalim siya. May mga retaining wall. Para hindi gubungo ang lupa. At yan po yung sa last episode natin, yan dyan, sa kabilang yan, may mga piers na yan, may mga pier na heads na. Kabila niyan, yung container terminal dito sa Calamba. Tapos, yan po yung old bridge ng PNR. Tingnan natin kung anong gagawin nila dyan. Ito na siya, ayan sa kaliwa ng bakod na yan. Boom siya nang umihip ang hangin. Ganda. Nakita na naman natin yung maliit na kamutihan saka yung maisan. Ang ganda. Yan, sarap sanang bumili dyan. Fresh na fresh. Kaso nagsarado na yung tindahan nila. Binakuran. Binakuran doon na yan. Yan. Yung malalim na yan. Kuhanan natin siya. Diyan sa una-unahan ng kaunti. Dito siya dadaan yan. Papunta doon. Lawa na po kasi yung banda ron. Laguna Lake na. Okay, alamin natin yung latest dito. Stay tuned.
Ayun, nandito tayo sa dulong bahagi, kabayan. Itong depot. Ayan, makita nyo. Nandito naka standby yung mga equipment nila, no? Apo, sa bayan. Tapusin ko lang po ito. Kanan. Apo. Tapos saan po ang tagos noon kaya? Barangay San Juan. Okay. Kanan uli. Apo, thank you bossing. Salamat ha. Ayan oh. Parang tingin natin kasali pa kaya yung mga building na yun. Ayan, dito siya kasi hindi siya pangit ang location natin. Next time dito tayo pupwesto, kabayan. Ganda pala dito, no? Ayan oh, punta doon. Tapos hindi na tayo babalik ng Banlic ng doon sa Matid para lumabas ang papunta ng bayan ng Calamba. Dito na, sabi ni kuya, kakanan tayo doon papunta doon. Barangay San Juan daw yung labas sa may San Juan River. Sige. So yun lang po yung ating vlog dito sa Banlic Depot. Maganda na pala dito, ayan oh. Okay, sa mga ngayon lang po na pag-uwi sa ating pumunting channel, sana huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Ito pong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala, ingat po tayo, lagi tayong manalangin, pagkasalamat. See you po on my next vlog, kadwiling. Hasta la, bye bye.